The baso. Ayan, Hello? it's okay. It's okay. Mm. Kaya birthday mo. Oo. Kaway. Kay. Kaway. Uy, parang artista. Tumingin ka sa camera. Ayan. Suplado ako may way. Sige na, oh. Sige na, bro. Ito. Magay mo sa YouTube si Man. Ang dumi ng ngipin. Oh, tingin dito. O, dito bro, tingin. Gagawin ang tambo ko. Marami, be? Oo, ang dami. Gagawa mo ako, kuhan mo ako ng Ayan, ano, double dutch. pangit na ng lasa eh. Sarap. Yan, kumukuha ng baso. Wala kimchi. Meron pa. Dapat sumali Baka ka ba lang sabihin sa nila. Baka sabihin nila. Ang laki ng bigote. Meron pa. Dapat pa nang sumali ka sa ano, lalong puti. Ah? Wala. Tubig lang yun nilagay mo sa kutsara. Pulse ng pusa nun kanina pa yun. May paligid. Park. Oo, pahinga muna. Mahugas, ito mo pa ko. Ano ba tagamay? Kain tayo! Bakit? Ispiho ba si Tuto? Gaga ka pala. May kulang pa dyan. May kulang pa dyan sa video na yan. Cake. May kulang pa dyan sa video na yan. Ha? May Ano kulang pa kulang? dyan. Si Papa. Ha? Ikaw. Pana. Eh, nakuna na nga ako eh. Andag ko ano kay hanapan ko ng Amerikano yan. Oo nga. Tumingin ka na yan dito. Yan. Dito. Tingin kay kuya. Yan. Sige. Baha! Baka chocolate. Yung cake na yun. Tama na. Kuha mo. Yan o. Ginuna ko na yan. Kinuha na. Play mo nga. Tignan ko.